na sa natad ng bahay. Buti ay din nakatakbo. Bumubuka na. Nabayad ng nanay, pinukpok ng kawayan. Pinukpok ng kawayan. Buti na kung natagal nito. Ayan guys, napatay nila yung isang king cobra. Sayang sana. Buti kung nahuli mo. Kaya nga eh. Ay, pasok na natin sa sako para ano. Baka magpatay na. Kaso lang ha. Baka makadisgrasya pa. Babalik pa kaya nilang buhay nun. Tulog mo na boy. Tulog mo na pan. Sige. Tuya mo ka na kuno talaga pa. Payo baga o. Oh, arigkade Arigkade Dapat ninyo sa binibo kukuha. So pinagpakagat-kagat sa kamay. Oo. Di daw arigkading tigbak na. Pagka mo nakakagat, ay natusok. Pag natusok ka mo kadi, Tigbak. migran man sa nakang makatatabla pa iya. Patay na Oo. Patay na pinakagat-kagat pa. Alason kaya kan. Ibig sabihin, ako na May nababayad nga yung mga taga-Rauma doon sa Kalina yung halos ganito daw kalaki kasi alang maiksi. Isi mo kaya, di ba ako, bra? Di na nga ba na? Nagdadakilo sa kadakilo. Ano yan? Kamandag. Pag nakalag sa awak ninyo, migraan ka mo. Kamangayan ng kaigina ka na. Nagala sa ako ano? Ang siya, isti. Nandiyan pwedeng kakainin. Hindi. Natigbak. Ayos ka kanin ninyo. Tadi mo ko pag-ahunta. Iya man natin kubra. King kubra man niya. Easy na naman. Ano mo lang, tapos mo sa kali! Dalhin na kain yata yan. Alin nyo na yan. Baka makakamandag pa yan dito. May pasa mo na? Ha? Yara na ninyo. Ay! Amo yan talaga. Ay, putol. Putang aba. Ay. Amo talaga. Ayan guys, hello guys. Para po sa mga subscriber natin at followers sa Facebook at YouTube. Ito po, sayang. Ang laki na. Isa pong banakon o king cobra. Napatay ng kalugar namin doon sa loob mismo po ng bahay. Pwedeng may kasama po po to doon sa sa lugar nila. Siguro manginginain, nakapasok sa loob ng bahay kaya hindi na natin naabutan ng buhay. Yan, isa pong banakon o king cobra. Meron siyang 12 feet ang haba. Opal mo na po sa 3 meters. Nasa 12 feet po siya. Ayan si Mingming Si Nancy. Ano yan, Nancy? Makawitan ni kakako Kang ipon. Ibuhay pa man ta. Tunbak na malun pa man ka mabubuhay. Oy. Pahabol talaga pag nakawit yung ngipin yan sa'yo. Ayan guys. Paalala na nga po pala guys sa mga taga rito sa amin, taga Barangay Santa Maria, Santa Teresita, at dito po sa siyudad ng Iriga o dito po sa lugar ng Rinconada. Kapag may nakita po kayong ahas, nakagaya nito o anumang uri ng ahas, huwag po kayong mag-atubiling kumontak sa akin. Lalo na po sa Facebook page ko, Benji Boy Cobra, at YouTube channel. Meron din po akong cellphone number, 0997-9969-385. Kontakin nyo lang po ako at maririnig nyo rin po sa mga estasyon ng radyo ang pangalan ko. Pwede po kayong kumontak doon at mag-message na lang po sila sa akin. Sige guys! At wala din lagi, star pa, kamati.